Ito kayo guys sa tanim ko na yung tawag na lemongrass. So, mayroon ako dito na i-propagate. Ito na guys. So, malapit na siya. Yung iba, hindi pa nag-roots. So, ito guys, ang ano ko guys, tinatanim ko guys, na lemongrass sa loob ng bahay namin. Kasi, hindi pwede sa labas. Malamig. So, nandito lang to sa loob ng bahay ko. So, ito guys, mayroon na ako na dito, natanim ko na. Ito, buhay na sila. Ito guys. So, yun lang guys, update ko kayo sa tanim ko na tanglad or lemongrass. So, yan guys. So, yan, lemongrass. Ano siya guys? Malaki-laki na. Yung isa guys, sobrang taba. Yan, tumataba. Sobrang taba yan. Yan guys, sobrang taba ng lemongrass ko. At saka, mayroon ako dito din. So, yung bahay ko, punong-puno na sa lemongrass at tanglad. Ito, yan. Yan na guys. So, yan ang ano ko, special tanim ko sa loob ng bahay. Lemongrass lang tayo guys. Yan. Good morning. Welcome back to my channel, Lisa Jean Greener. Update ko kayo guys sa lemongrass ko na tanim ko sa loob ng bahay. Ito guys, pag almost 3 years na yan guys. Palagi ako nagkuha diyan guys. Tingnan nyo. Doon ako nagkukuha. Pag nagluto ako ng chicken, kahit anong sabaw, to doon. And then dito, yan, mataba siya guys. Sobrang taba kaya. So, yan, may lemongrass, malaki na, sobrang taba, pubiyag. And then, mayroon pa dito, yan, ano pa siya guys. So, yun lang for today guys. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share kung nagustuhan.
chicken barbecue. Ito na guys. So, at saka ito na. Nag-ano na ako guys. Nag-tuhog na. So, at saka mayroon din na tawag natin ay hotdog. So, ito na guys. Yung hotdog natin at saka chicken barbecue. Ito guys. Magtuhog muna tayo. Okay? Ubanan nyo ako. Barbecue. Hindi ko nakunan guys pag marinig ko guys kasi madali ako kalimutan ko pagkuha ng video. Sanay ako dito guys kasi yun ang tinitinda ko every weekend pag walang pasok sa Pilipinas. Nag-work ako guys pero nagtitinda rin ako every weekend. So, sanay na. Sanay. Nagbabigyo ako guys kasi may kaibigan akong magpunta dito. So, sabi ko na kaya lulutuin ko. So, ito na. Nimarinig ko kagabi. Masarap. Masarap ko guys. Promise. This thing just always hit. So, nilagay ko lang pala guys yung black sauce at saka tawag yun na brown pepper at salt. Nilagyan kunti na colored. Chicken. Magsundo lang ako at saka mag-chicken. Yun ang kakainin nila pagdating dito for dinner. Sabi nila magpunta dito. Magpunta sila dito. Dinner time. So, ito guys. What time already na? So, dami pala. Kala ko kunti lang. Knock. You need to drink water, knock. Please. It's too much. Okay guys, ito na guys, yung pang-barbecue ko. So hindi ko ubos guys, so much. So ano lang, tatlo lang yung mga bisita ko. So okay na to. Kasi nagluto pa kami ng ibang ulam. Welcome back to my channel, Lisa Jean Greener. Nagawa ako ng chicken barbecue. Tingnan nyo guys. Yan, chicken barbecue. Mayroon din akong hotdog.